Welcome to my Yoro. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is your sweet happily. And for those na ngayon lang nakapanood, please do hit like, subscribe for more videos. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for our today's video, uulitin ko lang yung first video ko na ginawa about Waray Lesson 101. Season 1! Char. Singer ka, girl! No. Well, joking aside, gusto ko lang ulitin yun to clarify things kasi mayroon akong na-mention dun na at saka ang gulo. So, what I did, ay hindi lang pala ako, together with my friend, ABBYTIFY, subscribe din kayo sa channel niya, Makeup Transformation. Lumiliti siya girl. So, I made a list. Ang gulo ng... ang gulo no? Super gulo. Parang relasyon niyo ang gulo. Char! Parang feelings mo ang gulo. So, yun na nga, I made a list. Kasi nga, ulitin ko yung about pronoun sa waray. Kasi doon, parang ang gulo ko doon. So, without further ado, let's start our video. Like in 1, 2, 3. So, pronoun is a pronoun. Ito yung hinahalili sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pook, pangyayari. In waray, search na lang. Pronoun, siyaan, di ba baliw sa ngaran? San, tao, hayop, bagay, lugar, panhitabo. So, let's start sa first person POV or first point of view. Ano yung ba yung alam niyo ba kung ano yung first person point of view? Yung mga first person pronoun. Yun yung I, me. So, in Filipino, ako. Sa waray naman, is ako din in Filipino. Tapos may isa pa kaming ginagamit na ko. For example, gamitin ko, ako si happily at your service. Charot. Pag sinabi mong, I love him, with feelings, I love him. Char. In Filipino, mahal ko siya. In waray, kinigugma ko siya. Ganun. When when you want to tell someone that you like or love him, you tell them, kihigugma ko ikaw. Pak! Ganun. Next naman is the second person. Second POV. Yun yung he, she, it. Or at saka you. In Filipino, ginagamit din is ikaw. Ganun din sa waray, ikaw. And, he or she, wala siyang specifically gender term in waray. Even in Filipino, wala naman siyang gender term for he at saka she. Kasi nga, ginagamit namin sa waray is siya. Kahit pa lalaki o babae yung tinuturo, siya yung ginagamit. In Filipino, siya. Nagkaiba lang sila sa pagbasa. Yung siya in Filipino is siya. In waray, siya. Binabasa siya by syllable. Siya. Syllable. Siya. Okay. Again, what is the first person? Ako and ko. In second person, ikaw, siya. And I forgot to tell you guys na ang it, yung it in Filipino ay ito. Sa amin din, iton. Halimbawa, it is my book. Isa lang tuturo ko. It is my book. In Filipino, ito ang aking libro. Sa waray, iton ang akong libro. Okay? So, next naman is third person. Yung third person pronouns, this includes we, they, us. So, in Filipino, yung we is kami. Same din sa waray, kami. Kami din yung gamit. Then, they, sa Filipino, sila, sa amin, L at saka R lang yung pinag-iba, sira. Sa Filipino, sila. Sa waray, sira. Okay? Then, yung us is kita. In waray. In Filipino, tayo. Halimbawa, they saw us. In waray, nakitaan kita nila. Sometimes, yung kita, ginagamit din namin sa sentence, kit. Pero it's same, nawala yung lang a. Pero, same lang naman. Halimbawa,
pag niyaya mong kumain yung kaibigan mo, sabihin mo in waray, mga unkit, nawala yung a. So, mga unkit, let's eat, mga unkit. Okay? So, that's all for our video for today. Let's review our topic. Again, our first person, what are those first person in English? I, me. And in waray, first person, are, ako at ko. How about the second person? In English, he, she, it. In waray, ikaw, iton, siya. How about the third person? POV. Third person, we, they, us. In waray, it are, kami, sira, kita. And that's it for your information. Hindi gaya ng Koreans, mayroon tayong tinatawag na casual at saka informal way of speaking ng isang language. Sa amin, nilalagyan lang naman ng ko. Halimbawa, pag nagsasabi ka ng mga unkit, pag matanda yung sasabihan mo, syempre, lalagyan mo ng po. Mga unkit po, pati yung tono mo, tone down your tone. So, no, informal and casual. It depends lang sa tone mo, kung anong gagamitin mo. Kasi kapag matanda, of course, you're going to tone down your tone. Sabi ng tone, daming tone. Ako lang yung wala sa tone. No, tone. So yun guys, let's learn and be confused together in Waray Lessons 101. Abang kayo for our next video is all about possessive pronouns. So guys, don't forget to please do like, subscribe, and click the notification bell below for notification for more videos. Basta, click nyo na yung bell for notification. At saka comment kayo, at saka follow nyo ako sa mga social media accounts. Yun lang guys. Abang kayo sa next video ko. Okay? Abang kayo. Hindi naman ako namimilit, pero hawak ko ang pamilya niyo. Check. Oh no! Pangit. Hindi siya nakakatakot. Ulitin na. Hindi naman ako sa namimilit, pero hawak ko ang pamilya mo. Bye guys! See you in my next video. Bye!